What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, maliligo muna ako kasi hindi pa ako naliligo. Kaya kasi Fiesta dito sa amin. So, kasama ko kayo sa food trip namin. Nandito na naman siya. Yung laging eba sa pag ko nandito. Hindi pa siya naliligo. Hindi ka pa din naliligo. So isasama ko kayo sa aking food trip kasama si Kayla at yung isa naming kaibigan. Ginagawa mo. Okay lang. So, tara na. So yun, nandito na ako, nakaligo na ako at saka fresh na po siya, parang tilapia, bagong huli. So, ngayon, naantayin ko lang yung kapatid ko kasi nasa bayan pa siya na nagdadala pa siya daw siya ng pagkain doon. Kailangan pa ba yun? So, aantayin ko na lang siya at pagkat uwi niya dito, so, alis na kami. So, mag-isa lang nga pala ako dito and nakakalungkot. So, mamaya antayin ko na nga lang siya. And ulit. Antayin ko na lang. Pupuntahan ko na si Bebe mamaya. Bebe Kayla. Para sa aming food trip dito sa Santa Elena kasi Fiesta. So, happy Fiesta! Ayan guys. So, samahan nyo ako sa aking food trip. Basta. So, tara na. So, what's up? Naglalakad na ako. Puntahan ko na si Kayla. So, mamaya na lang ulit ako mag-video kapag nandun na ako sa kanya. So, bye. Mamaya na lang. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding. I need you now. And if I could turn back the clock, I'd make sure that